Nabisto ng mga otoridad ang dalawang lagusan papunta sa Pagadian City Airport. Sa General Santos City naman, isang sanggol na sampung buwan ang ooperahan matapos tamaan ng ligaw na bala sa ulo. Yan at iba pang balita sa Mindanao. Hatid ni Sheila Vergara Rubio. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagpasok ng isang lalaking nakabakpak sa isang pension house sa Pagadian City kasunod naman niyang pumasok ang babaeng kasama. Matapos magbayad sa cashier, umakyat ang dalawa sa kanilang kwarto. Makalipas ang ilang oras, bumaba na ang mga sospek. Inilapag ang susi sa counter at nagmamadaling lumabas. Sabi ng pamunuan ng pension house, tinangay ng dalawa ang isang flat screen TV na 14,000 pesos ang halaga. Inilagay raw ito sa backpack ng lalaki. Patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan ng dalawa. Nabisto ng mga otoridad ang dalawang butas o lagusan papuntang Pagadian City Airport. Nakatago ang butas sa kusina ng ilang tindahan sa loob ng paliparan. Isang lalaki pa ang naaktuhang dumaan sa butas. Sinadya raw na gawin ang lagusan at nilagyan pa ng mga hagdan para makalabas masok ang mga residente mula sa barangay Murikay. Ayon sa officer in charge ng kaap na si Otingbra, matagal na niyang ipinasara ang naturang lagusan. Pero muli raw itong binuksan. Nangako si Bran na niya muli ito. Isang sanggol na sampung buwang gulang ang ooperahan matapos tamaan ng bala sa ulo sa barangay Dumulol, Palimbang, Sultan Kudarat. Nakasakay raw ang pamilya ng sanggol sa isang tricycle nang napansing may dugo ang ulo ng bata. Dinala nila ang sanggol sa municipal hospital at nakita sa x-ray ang bala sa ulo ng sanggol inilipat ang sanggol sa isang ospital sa General Santos City para sa operasyon. <laughs> Salamitan Basilan, nasira ang isang bahagi ng Edibora Yap Memorial Hospital matapos sumabog ang isang improvised explosive device malapit sa kwarto kung saan naroon ang kanilang generator set. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa pagsabog. Nito lang nakaraang linggo, dalawang pagsabog din ang naitala sa lalawigan. Ayon sa pulisya, posibleng kagagawan ng mga ito ng mga grupong nais manghingi ng pera sa mga negosyante sa lamitan. Mas hinigpitan na ang seguridad sa lugar. Yan ang mga balita sa Mindanao. Sheila Vergara, Rubio Reporting.